Pam, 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 pam. Gusto mo lang yung mga dito. Yes Opo, po. first time po. Ngayon, nalito ngayon. Kaya naiwan mo yung sarili yung ngayon. Mm. Tapos, Okay. yung lalakayan natin, nasa 108 kilometers per hour hanggang Agalbis. Ilan daw? Tapos, Ilan po ulit? Yung kilometers? apat. Ah, okay. Apat Basic. na kilometer po. Okay. Hanggang pa lang yun, hanggang Agalbis. Hanggang Aguila Base. Ay, no. Tapos, mula sa Agalbis, hanggang 30. Mga 4 kilometer po yun. Ulit. So 8 lang. 8 total. Dali, madali. Tindahan dito lang sa Section 7 hanggang Section 11 po. Okay. Ang tindahan. Mm-mm. Pero sa mismong pupunta natin, wala na. Wala na po. Wala na po. Okay. Okay. Ito na, diba po? Wala na. Speak to lang yan. Mm-mm. Station 2 na agad tayo. Pagod na po siya. Pagod na. 7. Kung nasa ilalim ka, nababasa yung kanya. Oo. Station 3 na. Okay. Wow, so pretty here. Pagod ka na? Pagod ka na? Hindi pa. Kaya pa. Mga kami dyan. Station 4. So, weekend. Sa dami yung tao. Worth it ng pag-stepper. Hindi ako masyado napapagod. 1,000 lang yung ginagawa ko. At least. Station 5. Station 5. Bye. Oh, 1 kilometer. Ano yun? Ay, no. Ito. 429 Ano yun? kilometers. Ay, no. Di, papagod ko yung tunog. 6 na. May ahas po dito. May ahas po dito. May ahas po. Ahas. Mayroon din, pero bira. Ah, okay. Anong klaseng ahas po? Madami. May makamandag? Oo. Station 7 na walang stop. Oo nga. Na walang stop. Ilang Busy. kilometers rin yun. Ilang kilometers total? 4 kilometers. 4. 5 nga sa akin eh. Station 7. Rest muna. Right? Yeah. So tired. Dyan Dito po pa yung bahay ano. nyo. Tara po. Pahinga po muna tayo. Here is the view. Pang, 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 pang. So, after po na ito, wala na pong ano. Parang ganun. Retrieve na po yung 1K. Yay! Tama ka. Kasalanan ni babe. Station 9. Dito na pala yun. So what can you say about this? Babe, what can you say? Nakakapagod. Weak si babe ngayon. Ako yung mas malakas kay babe ngayon. Hindi sana. So ngayon, papunta na, station 9 na. Tapos 10, 11, 11 which is yung sa QR. Tapos after 11, pa ano na tayo, off-road. I think. As it's gonna be the hike. And then we're gonna see lots of beautiful plants there. I'm gonna take photos of it. Station 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. No signal. Oh my. Look what I got. It's the jade vine. And look at my boyfriend there. Pagod na yan siya. Akala ko malayo ka pa. Bye. Yun lang. Station 11. What can you say? Ayoko na. Sabi niya, gusto daw niya gawin to.
Nilalang ko siya na ilang beses. Welcome to wilderness. Pahinga muna tayo. So, sa Agila base na kami. That was so hard. Okay. Okay. Station 11. Quick capture. So, ngayon po guys. Hindi ko alam kung saan tayo. Saan tayo ulit naman na? Station 11. Station 11. Agila base. Mostly hanggang dito lang ibang people. Ako na. Ako na. Ako na. Ako na. Ito nga, kinapture pa talaga sa video. Ha? Ano po yung ano? Ano po yung feeling na yun? Pumunta sa magpulag. Ay, magmakiling. Wow! Ganda. Kumusta po? Okay pa ba? Ako hindi. Pagod na. It's been like It's been 30 days here 30 in days sa Mount Makiling. Makiling. And we're trying to survive. Mm-mm. But it's so hard. So hard. I just wanna... Nandito na kami sa station 30. Yeah! And it's so tiring yung pataas talaga. So ngayon, break muna. Mamatay na rin. Yung ano. Kakain na rin kami mamaya. Para tayo mag-asawa dito. Oh my gosh. So how's the experience naman dito? Na para bang inape? Si babe kanina, pagpag sa akin. Ang dami mo asig. So what? It's part of hiking, you know? Yan ay. Ano ipapakita mo na naman yan? Grabe, nag-ano ako ganito. Grabe yung mga ginawa ko. Wala na. It's dead. Oh, hindi.